So paano mo ba paakyatin ng isang sasakyan? Sa isang paakyat, no? Let's say, nakita mo yung paakyat na yan, no? So yan. So pagagapangin natin dyan ng kotse mo, no? Sige. So ikaw, bago kang driver, first time mo gagawin to, di ba? So ganito, no? Daan-daan mo iangat yung clutch. Sige, andar na tayo. Sige, go. Tingin ng kaliwa, no? Siyempre, lilipat ka ng linya. So bali, daan-daan lang. Okay. So ito sa part na yan, no? Nakalipat ka na, okay na, di ba? Nakuha mo na yung lane. Nung nakuha mo na yung lane, no? Tingin mo ulit, no? Nung nakuha mo na yung lane, focus ka na sa harapan. So ibig sabihin kasi ang focus mo dito lagi sa harapan, eh. Ngayon, paano mo siya, yan, maintain mo yan, ha. So yan yung pinaka mabagal. Sige, bitaw mo yung clutch. Okay. So nakabitaw ka, no? So ibig sabihin, no, pag naka gear 1 kayo, no, nung napaandar nyo na sa baba, sa patag pa lang, no, pag napaandar nyo na ng konti ang ano, ang isang sasakyan, no, yung clutch, no, napaandar nyo na sa clutch, yung gear 1. So aakyat yan. Ibig sabihin, tingnan natin, ha, kung aakyat siya. So walang tapak si kuya ngayon. So dapat alam ninyo na aakyat ang isang sasakyan sa isang pataas. Wala kang tatapakan. Pakita mong wala kang tinatapakan. So yun nga, no? So wala kang tinatapakan dyan. Okay. Tama? Umakyat siya, tama? So dapat alam ninyo yun, no? Na sa isang paakyat, no, kapag naka gear 1 ka, no, pag pumasok na yan, no, ibig sabihin hindi na para umatras yun. Depende na sa tarik yun. Ngayon, kung ang power ng makina nyo doon is 1.0, no, mababang ano lang, 800cc, no, yung kotse nyo, no, may mga ganun, 8 alto yata yun, no. So natural, mahihirapan pumanik yun, no. So ang makina nito is 1.8 or 2.0, no, na 1.6 to 2.0, no, halos magkakasing lahat yan, konting ano lang, no. So dapat alam ninyong aakyat yun, no. So mamaya bibitinin naman natin to sa mataas talaga sa tarik, no. So ang paliwanag doon kasi, no, kapag ka 1.3, so mas malakas kasi itong dalawa adventure, no, mas malakas siya 1.8 or 2.0, no. So mas malakas to, no. Ibig sabihin aakyat siya. So yung iba mahihirapan. So kung ang makina mo sa Ford Everest, no, di kayo mga B8, yung malalakas talaga, no, mga B6, no, ibig sabihin aakyat yun ng tuloy-tuloy. Mas mabilis ang aakyat, no, ibig sabihin, tama? Dahil mas malakas yung makina. So ganun ang paliwanag, no. So sa patras naman, no, na paakyat, tingnan natin. So pababa tayo ngayon, di ba? Ayan, pataas naman yan. Sige, lubog mo clutch. Okay, lubog mo clutch. Tapakan mo brake. Okay. So ngayon, ilagay mo sa reverse. Neutral mo muna. Dumaan ka ng neutral. Punta mo yung daanan, yung main road. Sa may main road, neutral. Paano nag-reverse yan? Nasaan na reverse? Tulak, di ba? Tulak, ayun, tulak. Ganto ko muna. Pag hindi, yan, reverse mo na. Idaan mo doon sa dulo. Yun, ang daan ano, no? Again, reverse. Ayusin mo. Hindi relax eh. Tingin ka doon sa dulo, no? Relax mo, neutral mo. Okay, yan, ganun yun. Ngayon, naka-reverse ka. Tumingin ka ng kanan at kaliwa. Sige, yan. Pag binitaw mo yung brake, ano nangyari? Bitaw mo yung brake. Sige, bitaw mo. Totally bitaw. Mabitaw na pa. Ngayon, umaandar siya ng paabante. Kasi nga, paakyat to ng patras. Ngayon, labanan mo ng clutch yan. Kaya ba labanan ng clutch yan? Sige, dahan-dahan angat ng clutch. Steady mo lang. Sige, angat mo ng clutch. Hanggang sa lumaban yung makina. Okay, lubog mo ulit. Lubog mo ulit. Okay. Sige, angat mo ulit dahan-dahan. Parang yung ginagawa mo rin sa biting point yan. Tingin sa likuran din. Okay. Lubog, dahan-dahan lang. Lubog mo konti para bumagal. Okay. Sige, angat mo konti.
Dahan-dahan lang, lubog mo konti para bumagal. Okay. So ganito, no? Umatras kang dahan-dahan lang. Konting angat lang. Sige, konting angat. Sige, angat pa konti. So yan yung middle point. Yan yung center point. Hindi siya umatras, hindi rin siya bumababa. Yan yung inaaral mo, yan yung biting point na tinatawag, no? So nasa paakyat si kuya, no? Naka-reverse siya, no? Yan yung gitna. So pag kinangat mo konti, bibilis. Andar. Lubog mo konti. Lubog mo ng gusto. So abante yan. Ibig sabihin, kasi pababa nga di ba? Ayan, no? Yan yung laro niyan O, paano mo lalabanan yan? So ibig sabihin, clutch yung lumalaban, no? Pakiramdaman mo, kumapit ka ng manubela. Walang nagdadrive na hindi nakakabit sa manubela. Sige, angat ang clutch. Dapat kaya mo labanan. Pakiramdaman mo. Okay, lubog mo konti. Lubog mo konti. So yun. Nauunawa mo yung tina-target mo lagi. Yan din yung sa, yan kahit na patras yan, no? Na pabundok yan, no? Aakyat ng pa-reverse yan, no? Okay, labanan mo. Laruin mo yung biting point. Labanan mo siya, angat. Angat ko po. Sige, angat mo yung clutch. Labanan mo. O, pag-aatras na, okay, lubog ulit. Tapos pag-aabanti na, angat ulit. Labanan mo, laruin mo. Yung kabisaduhin mo, lubog mo ulit. Yan. Dapat tinatandaan ninyo kung paano ninyo iangat ang inyong mga clutch. Yan. Alam nyo dapat kung gaano kataas yun point niya. Hindi yung mayat maya kinakapahan nyo pa. Angat mo bigla dun, tandaan mo yung taas. From angat, lubog mo ulit. Lubog mo ulit. Okay, lubog mo ulit. No? Pag umabante siya, angat mo bigla dun sa biting point. Hindi na yung dadaan-daanin nyo palagi. Sige, angat bigla dun. Tandaan mo yung taas. Lubog mo ulit. Biglay mo dun sa biting point. Yun ang ibig sabihin. Lubog mo ulit. Pag andar niya, angat mo ulit. Lalaban yan. So ganun yan. Sige, lubog mo ulit. So matras, diba? Nung abante siya, bago mabante, okay, labanan mo na ulit. Labanan mo ulit. So dapat kaya mo labanan. So kahit napaakyat yan, kahit bundok yan, yan pa rin yung ginagawa mo. So patalikod pa nga yung ginagawa mo no? Ganun din sa paharap niyan. Yan. Tama? So ganyan ang mga updates. So yan yung mga banat dyan. Sige, lubog mo na yung clutch. Okay. Number 1 mo na. Number 1 mo na. Sige. Bitaw ng clutch. Abante na. Sige, angat ng clutch. Sige, gas. Gas na, gas. Di na ng gas. Sato na. Okay, number 2 mo na. Oh. Sige, lubog ng clutch. Sige, di na gas. Okay. So ganun. Napag-drive lang. Sige, number 3. Relax na kahit may truck yan. Bitaw ng gas. 3. Sayang yung pagkabisado mo kanina. Nano ko sa patras. Nanibago. So dapat lahat ng dalawa lang. So ganun yung paliwanag sa clutch yan.